Update lang. Ito lang. Pangit na konti. Ang init. Classic Moisturizing Vitamin Lotion. Okay. Anong oras ang alarm ko? 5. Kuy. Ay, nunod ako ng aking teleserye. At patapos na. Tapos na nga. Hi guys, gandang gabi. Notification siya sa akin. Puntahan na natin. At ating ilike ang kanyang live. Ay, go. Yun. Tulog pa si ano. Tutulog lang. Magandang gabi. Wala pa akong naku, inago na naman ng ay. Tayo. Tayo sa lapag at hi, good evening. Ang lakas mo ano. Ikot na.
Alis muna ako at ako'y bibihis lang. Naku, ito na naman tayo. Pahirapan na naman. Sana matapos na yung ano no. Pagkasawa na magbakasyon. Sabi ko nga ba mana yung hiranota ko Finland. Tapos ka na mag-live. Tapos ka na mag-live. Meron lang isa. Naraungaw. Dayon lang siya. Hello? Ikaw? Ikaw? Ikaw, Momo? Paano? Taradara lang medyas. Ato, iya. Oo. Na ano ito ni? Wala yawa. Pagtok-tok ko, otro rin na hiran eh. Kay bangin ko puno kuhaon. Ayan. Dara-dara lagi hap. Oo, banga-banga. Ore ko mong buhi eh. Kaya, dapat ang importante dara-dara lagi hap niya. Ano gusto tumama dito sa baba? Aray ko, ang katintaran ko. Ayan ang aking wifi guys. 30 minutes pa lang. Sarap sana magnegosyo ng bag, no?
Sa probinsya ka magnegosyo yung ganyan eh. Tulad niyan si pag pinabintak terakil. Utamin yan. So, wala ko naman electric pan. Oy, wala na yung mga ano ko sa ano ah, whitey ah. Si Manobag, wala na yata. Ano. Gusto ko nang isarado yung ano ko, channel. Pero nahinayang na pag ako nakaprobinsya, makapag-vlog ako ng medyo maganda. Habang biyahe ka tikang dinhi. Ayun na yung wifi ko. Labo yung laptop. Laman lang commercial. Oh. Okay, 36 minutes po. Ano commercial? Grabe lang kapag commercial. Nagkapa commercial. Lagay tayo ng serum para hindi tayo mangumulubot. Pagkalagay ng, ay pagkapunas mo ng mukha, mag toner. Lagay ka ng serum. 8 pala anak niya. Yun o. Ni Masili. Ano? Basili? Masili. Ah, Basili. African yan ah. 8 ang anak niya. Kadamo. Bata pa sila nakasama. Parang si Wasili lang yan ah. Visiting our Korean great grandmother. Pumunta kami sa Korea. Si- Grabe yung dami pa pamasahian. 10 sila lahat. Okay. Eh baka libre ng nanay. Mga ano sila, Christian. Wala pang tawag ni Kuan. Kuhol. Dyan. Mamaya yan busy may trabaho yan. Chat kanina eh. Tapos ng serum, maglagay tayo ng moisturizing cream para hindi mag-dry yung ating mukha. Dito tayo sa baba. Ah, may basket. Ah, nanonood sila ng ano katulad kay si Sir. Live.
Yan. Natin i-massage yung mukha natin para ano ba nung commercial ko eh. Tapos na at meron tayong hand cream. Nabili ko lang to sa online sa Lazada. Kasi mahangin, nagdadry yung balat ko. Kailangan natin ng moisturizing. Para lang naman tong ano, gaw-gaw na tinunaw. Hindi ko alam kung effective to. Nalinagyan ng lunok ng niyog. Wala nga amoy. Wala nga ano, manual ay instruction kung paano gamitin. Pagka mahal-mahal eh. Magkano yan? Binayaran ko 145. Mahal na yun. Malapit na ako matapos. Ano lang. Pwede kaya to sa mukha. Pero maganda siya oh. Oily. Ganda siya sa kamay. Pag mahangin kasi nakaka-dry ng balat, no? Tapos malamig. Hindi natin yung palad natin para kulubot na nga eh. Lalong mangungulubot pa. Antayin ko lang na matapos yung ano. Commercial, sayang. Mahaba eh. Sino yan? Nagluluko daw yung ano, talk and text. Bakit ako nakakatawag ako? Maganda siya, milik. Subukan mo. Tingnan mo, parang malaming mantika. Oily. Uy, moisturizing talaga siya. Wala siyang ano, ano. Pero maganda siya sa ano. Mga kamay, mga daliri ko parang ano. Tingnan mo, oily siya. Hi guys! Kumusta na? Good evening sa yung lahat. Nasaan na kayo?
Paramdam naman kayo lahat. Buhok ko mahaba na. So yan guys, tapos na ako mag ano ng mukha. Tapos na rin ako mag ano ng kamay ko kasi diba, nangungulubot dahil malamig at mahangin. Malapit na ang summer. Parang di naman nalagyan itong isa. Tipid-tipid lang para tagal naman matapos na. At ako lag. Hirap na tulog ni Momo. Hirap na naman. Mahal nga ni Hiya. Maupit iya katurog, no? Buntong hinga. Dapat talaga iya tiil. Para hitong barahibo. Dapat ito tiyatil yung utol. Hindi rin magmabaho. Ang init, no? Ang dilim pala ng pwesto ko. Ang abrehan na electric pan. Nihigupit ak hangin. Saan na ba isang cellphone? Saan ba yun natin? Tips.
Lapit na. Oray na balik kay Anita nga nagpakuan. Saudi. Kay, nakatilaw. Nakasiring hirang nga. Namer, si Oh. Dani. Namer, Ano? si Dani. Hindi si yan eh. Parang ano lang. Kaparehas niya. Daw. Ha? Daw. Oo. Iba yung ano ng mukha niya. Namer, Maltese. Oh. Puti. Oo. Ang galing talaga sumayaw ni Jungkook, no? Oh, cute naman ito. Magaan kasi ang ano niya. Katawan kasi nag-ano siya ng martial arts. Puti ka rin ako rin na dyan. Namer, kiti daw. Bawa. Itahan mo. Ang pangit. Sarang hiyo. Kaninong aso yan? Kikita ko lang dito sa Instagram. Ay. Illusion tayo. Ito na lang. Hindi na ako nakaka-order ng ganitong lotion. Ihingi nga ako ng ano nila. Anong tawag niya? Liha. Niliha ang kutak tikod kay nagugutak-kutak na naman. Ganda yung liha nila kasi pang bakal. Ay, pang bakal. Pang simento. Hello! Hello, Kuya Bubuyog. Miss you to. Kumusta na ang buhay? Kumusta sa Bohol? Okay na ba? Naantay ko lang yung aking ads. Para magpaalam eh. Ano pa siya? 18 minutes pa eh. Ano yung ano ko? Aginin chinilas. Hindi uy, pinag. Sabay ko.
Support here. Thank you sa support. Update lang muna. Wala pang ano. Paano ba paano i-off yung ano, YT channel? Paano sign off? Kuya Bubuyog, Pugutero, paano ba mag-sign off sa YT? Paano mag-sign off? Ay, naku, itong aso na to eh. Kukuhan kita mo. Itong bumutiil oh. May mga ano na. Kalyo. Paano mo may kalyo? Nakikilit eh. Ang tagal ng ano, basketball. Ano yung naglalaban? Cleveland. Malapit na, malapit. Ang tagal pa ng sahod. Abutin pa ng 2023. Kasi wala nang ano eh. Like ko. Wala nang ano masyado.
Tagal kasi ng ano, ads ko. Malapit na akong magpaalam. Ay, naku, ang tagal-tagal naman. Ay, mag-ano na ako eh. Ang tagal ng ads ko. Ay, guys, salamat. Ano ba yan? Try ko yan mamaya, i-try ko. Mag-ano ako. Ang mahirap lang dyan yung ano eh. Ang tawag nito. Mahirap itong cash in all. Yung bus break. Okay naman siya. Kaya lang araw-araw meron kong piso lang. Piso. Piso ba? $1. $1. $1 pag sa ano yung bus break. $1 araw-araw.
Ay, katina. Napakapot mainit ko ang milik. Iyak tiil. Iyak ano. Oh, ay. So, yan guys, malapit na ako mag ano paalam. Malapit na ako magpaalam. Ang dami naman. Ang kaso, so yan guys, ako'y ano, magpapaalam na sa inyo. Salamat sa pagpunta sa aking live. Kuya Buboyo Gugotero. Kuya Buboyo Gugotero. Salamat sa pagpasok mo sa aking live. Ako'y magpapaalam na rin at gabi na ma 11:30 na. So yan guys, salamat. Bye, good night.